kasaysayan ng Pilipinas. Sabay-sabay nating alamin ang kahalagahan ng pag-aaral ng kasaysayan. Sa pag-aaral ng kasaysayan, mauunawaan natin ang kontribusyon ng ating mga ninuno sa pundasyon ng ating pagkatao. Nasasanay at nagiging bihasa tayo sa pagsusuri at pagtataya ng mga bagay sa kapaligiran at lipunan. Nagkakaroon tayo ng mas malawak na pangunawa sa nakaraan at kasalukuyan. Gayon din nakakatuklas tayo ng bagong pamaraan ng pag-aaral. Pinapalawak ng kasaysayan ng ating kalaman tungkol sa iba't ibang kultura, lugar at panahon ng sinaunang sibilisasyon. Nagbibigay ng mahalagang aral ang mga kwento ng nakaraan tungkol sa mga tao, bagay at lugar sa mundo na ating ginagalawan. Natututunan natin ang paraan ng pag-aaral at pananaliksik ng mga agham at lipunan. At panghuli ay nagkakaroon tayo ng mas malawak na pangunawa at paggalang sa mga batas at alituntunin upang mataguyod ang pagkakaisa, pag-unlad at kapayapaan sa ating bansa. Ang kasaysayan ng Pilipinas ay pinaniniwalaan nagsimula sa pagdating ng mga unang tao gamit ang balsa o mga bangkang upang makarating sa Pilipinas. 60 taon na ang nakakalipas. Ang mga ito ay may iba't ibang pangkat na may iba't ibang lahi. Sila ang unang namahala sa pagsasaayos ng mga kapuluan. Ang ilan sa mga pangkat na ito ay nagsimulang umunlad at mas pinalawak pa ang lupaing nasasakupan. Sa paglipas ng ilang libong taon pa, nagkaroon ng pagbabago ang mga ito. Ayon na rin sa paniniwala ng ilang eskolar, kung saan ito ang itinuturing na sinaunang estado sa Pilipinas na may iba't ibang antas ng pagdadalubhasa sa ekonomiya, stratifikasyon ng lipunan at organisasyong pampulitika. Ang mga Negrito din ay isa sa unang naninirahan sa Pilipinas, ngunit ang kanilang paninirahan sa arkipelago ay hindi pa rin natutukoy kung kailan. Sumunod ang Austronesians at mananalita ng Malay Polynesian. Ito ang sumunod na dumating sa Pilipinas noong 4000 BC. Ito ay nanirahan sa Batanes at timog na bahagi ng Luzon. Ayon sa kasalukuyang mga ebidensya, isang kulturang jade ang matatagpuan sa mga lupaing ito na nagsimula noong Neolithic era. Noong 1000 BC, pinaniniwalaan na ang mga namumuhay sa arkipelago ay nahahati sa 4 na bahagi. Una ay ang pangkat ng tribo, ikalawa ay ang lipunan ng mandirigma, ikatlo ang lipunan ng mayayaman, ikahulian naman ay ang lipunan ng mga mandaragat. Mahalaga ring bigyang pansin na ang metalurhiya o ang paggamit ng teknolohiya ng agham at inhinyero ay nakarating sa arkipelago dahil sa pakikipagkalakalan sa India. At sa pagsapit ng 300 hanggang 700 AD, ang mga taong mandaragat na nakasakay sa balangay ay nagsimulang makipagkalakalan sa Indianized Kingdom sa Malay Archipelago at malalapit na lugar ng Silangang Asya na siyang naging daan ng pagkilala ng reliyong Hinduismo at Budismo. Ang kulturang Huin na nakasentro sa kasalukuyang Vietnam ay nagpakita ng katibayan ng isang malawak na sakop ng kalakalan. Ang mga artifact at kalakal tulad ng baso, agata at ginto ay naipagpalit ng ibang lokal ng produkto. Mayroon ding iba pang mga bagay na naroon sa rehiyon na karamihan ay naangkat mula sa ibang bansa. Kasama na rito ang palamuti sa katawan na matatagpuan sa mga archaeological sites sa Thailand, Taiwan at Pilipinas. Halimbawa na lamang ay yung mga natagpuan sa kuweba ng Tabon at Kalayan sa Masbate. Ang kultura ng India ay naimpluwensyahan ang Timog Silangang Asya simula noong unang siglo sa panahon ng dinastiyang Pallava at hilagang imperyo ng Gupta sa India. Nagsimulang kumalat ang kultura ng India sa Timog Silangan hanggang sa makarating ito sa Pilipinas na humahantong sa pagtatag ng mga bagong kaharian na higit na naiimpluwensyahan ng kultura at tradisyon ng India. Ang petsa na nakasulat sa pinakalumang dokumento ng Pilipinas na natagpuan noong 1986, ang Laguna Copperplate Inscription ay 900 AD. Mula sa mga detalye ng dokumento, nakasulat sa script ng Kawi na nagdadala ng isang utang na si Namwarlan kasama ang kanyang mga anak na sina Lady Angkatan at Buka ay nalinis sa isang utang ng pinuno ng Tondo. Ito ang pinakaunang dokumento na nagpapakita ng paggamit ng matematika sa precolonial na lipunan ng Pilipinas. Ang isang pamantayan ng sistema ng mga timbang at pagsusukat ay ipinakita sa pamamagitan ng paggamit ng tumpak na pagsukat para sa ginto, at ang kasanayan sa panimulang astronomiya ay ipinakita sa pamamagitan ng pag-aayos ng tumpak na araw sa loob ng isang buwan na may kaugnayan sa phases of the moon. Mula sa iba't ibang mga termino at pamagat ng Sanskrit na nakita sa dokumento, ang kultura at lipunan ng Manila Bay ay ang pinagsama-sama ng Hindo-Old Malay, tulad ng mga kultura ng Java, Peninsula Malaysia at Sumatra noong panahong iyon. Sa mga taon na umaabot hanggang sa 1,000, mayroon ng mga pamayanang pandagat na nananatili sa mga isla, ngunit walang pinag-iisang pampulitika na estado na sumasaklaw sa buong kapuluan ng Pilipinas. Sa halip, ang rehiyon ay tuldok ng maraming semi-autonomous na mga barangay na pinamumunuan ng Datu, Raha, Sultan at Lakan, habang ang ilang bilang ng mga estado ay nakatira sa matataas na bahagi ng kalupaan, katulad na lamang ng mga Mangyan, Ifugao at Maha. Ang maliliit na pangkat nito ay napapagitnaan sa pagiging bahagi o naimpluwensyahan ng mas malaking mga imperyo ng Asyano, katulad na lamang ng Majapahit, dinastiya ng Ming at Brunei. Sa taong 1025, ang bayan ng Mai, isang Buddhist pre-Hispanic island na nakasentro sa Mindoro, ay namamayagpag at nakakaakit ng mga mangangalakal mula sa kaharian ng Ryukyu hanggang sa imperyo ng Japan. Si Sao Jukwa naman, isang inspektor sa probinsya ng Fujian sa China, ay isinulat ang libro na The Description of the Barbaros. Ito ay naglalarawan ng mga mangangalakal ng precolonial na estado. Binahagi niya ang katapatan ng mga ito sa pakikipagkalakalan. Riyan din sa Indonesia, pinamumunuan ng imperyo ng Hindu Majapahit noong 1,300 taon na ang nakakalipas. Ang imperyong ito ay namuna sa isla ng Luzon at Sulu. Habang mas tumataas ang impluwensya nito ay lalong napapadalas ang pagkakaon ng digmaan na siyang nagiging dahilan ng pagkakaisa ng ilang mga tribo. Pagkatapos ng digmaan sa Maynila noong 1365 ay naging malaya ang Luzon at Sulu sa imperyo ng Majapahit. Bilang ganti ay inatake rin ng Sulu ang maliliit na probinsya ng Majapahit sa Brunei hanggang sa maitaboy ito sa kapital ng Indonesia. Noong 1380, si Makdum Karim, isang Arabong mangangalakal, ay dumating sa Sulu. Mula sa Malacca, siya ang nagdala ng Islam sa Pilipinas. Bilang dagdag, si Sharif al-Hashim naman, isang Arabong Muslim na mangangalugad, ay itinatag ang kaharaan ng Sulu sa pamamagitan ng pagpapalit relihiyon sa dating hari na si Hara Bagunda sa Islam at pagpapakasal sa anak nito. Ang sultanato naman ng Maguindanao ay nag-alsa laban sa Islam sa pagtatapos ng 15 siglo. Si Sharif Muhammad Kabungsuwan ng Johor ay nagpakilala ng Islam sa isla ng Mindanao. Pagkatapos ay ikinasyal siya kay Paramisuli, isang prinsesa ng Iranon mula sa Mindanao, at itinatag ang sultanato ng Maguindanao. Samantala, ang sultanato ng Lanao ay naitayo noong 6 na siglo. Si impluwensya ni Sharif Kabungsuwan, nakalaunay na patalsik bilang sultan ng Maguindanao noong 1520. Sa kalaunay na ipakilala ang Muslim sa lugar na ito sa pamamagitan ng mga misyonero na Islam at Muslim mula sa Middle East, India at rehiyon ng Malay na siya nagpakalat ng Islam sa Maguindanao at Sulu. Kahalintulad ng unang paglawak ng impluensya ng Budismo at Hinduismo sa archipelago ay naging kaparaho ito ng pag-impluensya ng kultura ng Muslim sa Pilipinas. Sa pagkakahiwalay ng Brunei mula sa imperyo ng Majapahit, naangkat nila ang Arab Emir mula sa Mecca. Si Sharif Ali naman ang naging ikatlong sultan hanggang sa naging isang malayang sultanato ito. Ang bagong relihiyon sa archipelago ay nagsimulang lumaki sa pamamagitan ng pananakop at pagbabalik loob ng mga pinuno. Sa mga sumunod na dekada ay lalong tumibay ang Islam sa Pilipinas sa pagdating ng mga mangangalakal mula sa Indonesia at Malaysia. Sa pagtatapos ng pre-colonial period ay umalsa ang iba't ibang bahagi ng archipelago sa paglawak ng Islam sa pamamagitan ng pagtaguyod ng mga pamayanan sa ibang bansa sa Timog Silangang Asya. Hanggang sa noong 1521 ay dumating na sa archipelago ang Portuges na mangangalugad na sa Ferdinand Magellan na inaangkin lahat ng lugar na matatagpuan para sa imperyo ng Espanya. Ang kabuuan ng bahaging ito ay inyong mapapanood sa susunod na video tungkol sa pagsakop ng Espanya sa ating bansa. Muli ay maraming salamat sa inyong panunood at nawa ay subaybayan pa ang susunod na kabanata ng kasaysayan ng Pilipinas. Kung nagustuhan ninyo ito ay huwag kalimutang ibahagi sa inyong mga kaibigan at mag-subscribe na rin upang maging updated sa lahat ng videos. Hanggang sa muli mga kaibigan.